Impong kakatamong Ebanghelyo is an explanation of the last Sunday's Gospel. Nung pansinan niyo po na minsan yung gagawa na po ng liturgy tamo is the Gospel of the last Sunday, potang kahit the whole week explain niya po kaya katamo itang Gospel ito. Nang lalo na po the last Sunday's Gospel, reta po nga nung talimhaga, nung natatandaan nyo la, itang akol kula kayamanan, itang perlas pangkaraniwan legwan, nga napin po, ampo pa po itang pamanus ka karetan ninong mayapan pong marok, kewari. At ini pong portion iti, itang mita ng dikut, busal na ding mayap at trigo, nga na po. So, inexplain niya po kay katamo, ninuing dikut, ninuing mayap, nga na po, nino iritang pidugpana. So, in-explain na po, pidugpana, ing yato kano, ing mayap din keng gino, marok din keng marok kay ken diablo nga na po. Nadatang yung panahon, pikawani dala, itang marok, ketang mayap. Retang marok, masilabla, retang mayap, miras laking kayarianan ng Diyos. So, ini po yung kakatamo nga, balamo an explanation of our gospel. Na po. Para po ka na ako, balamo mo, babala na dapat nating iwasan. Pag meron babala, ang arapong sasabi kay katamo, at ilang bagay na burita ang panghilagan. Tiwari po, halimbawa, reta pong warnings in life, ng harapin sasabi, that ang very sikat, o kaya, that ang simple, ng harapo, slippery when wet. So, burin na sabihan po, mag-drive ka, minuran, ikit may tang sign, na pigewang-gewang yung sakyan, burin na sabihin, slippery when wet, ay nakamagmabilis. Pero yung makatula, lahat na mo tampak yalam ka, sige, bala mo, kakagisa ng kang gasolina, but mo na mo, gad kamiras, nga napin po tangkay, madisgrasya ka, kanta ka, sisi, ayan, mumura na kasi, pakabilis-bilis ko pa. At yun na pong warnings, pero sometimes, we neglect the warnings. As kalupa po, hot surface. Banta siguro doon may numapalyan na gamon. Nakatakabolang tapikan tayong mga, kapali napin. Nga, makabili na kasi hot surface. Po, kahit tapikan may po, ngarapin po. Tabo mo pala mong babalan na siya, pero hindi natin iniiwasan. Nga na pong sasabi, subukan tayo, patlawin tayo. O, hindi po yung makatula. No texting while driving. O yan. Ikayong salarin, text kayong text. Makagono rin sa akin, kaya ngarap yung text ka po. Punta kaya pas, linakad na pala. Nga mo kaya, tagal ka. Balo mo na kasing bawal. Ngayon kaya kabuna mo, bag. Ay, sus. Bisabal ko. Kasi makalawi ka kayong cellphone. Ngawari po na. Ni po yung paborito daring lalaki. Eyes on the road. Namong katuglong na not on the legs. Nga po, eyes on the road, not on the legs. Linipat yung babaeng malago. Tikyan eh. Misabal yan, harapin po. Warning na lapin eh. Pero what is funny, harapin po, sasabi kaya katamo, balong mo ng warning na, pero we intend to do it. Harapin po, gawan tayo. Uling kasi, kubano na sigurista o kamulalan. Harapin po, sasabi kaya katamo, iwarin eh. Opo, tas sabihan tamo, just to know if it is really true warning. We are being challenged ni pong gospel tamong ini. Ini pong gospel tamo is like the warning of the Lord when it comes to the final judgment. Sabi ko po ketang kanakong Sunday homilies. Di na nga nakatamo ng ginong mayap. Ewari po. Ay itang bining aman mo ng mitanam. Pinitang kaya pantamo, kimbiya tamo. Binya ko pa pong example is the book of Genesis. Ano sabi ng book of Genesis after the seventh day creation? And God said, everything was good. So, including man is good. Kayap tamo po. Pero what happened? Tiglungan niya po ni kwento, wari na. Kwento of the falling of man from sin. May ilinin lang nitang kay konsepto tamong ining ubingan, ita kanong prutas, mansanas kanu, nga na po sasabi, na ikaw pumamangan mansanas, po manakbag kayo kayong kasalanan. Ita po yung kiniging konsepto tamo. Yan ti sasabihan na ka na, pero it is not true. Wari po. Pero yung totoo ka rin, sabi rapin, ang demonyo linuba na katamo, gilo na itang mayap at yuke katamo. And he offered another way. Eat of this tree of knowledge, and you will have knowledge like God. Nga na pong sasabi, pengan daneman, pengan taneman. Buruk pong sabihan is, papaburen tamong meling lang, in kay katamong biye,
Ngarapin po. Napin din kay yung makatulan na ita na balong i-differentiate what is really true and what is false. Then kaya isipan mo kayong sarili mo, ay, aliyos to ini. Pero mo balo, it is the deception of the evil one. Sabi natin po abasa ko, the reality is atyuling demonyo. At ika mismo, mo po rin mayaos mo kanta, kademonyosan mo? We do not want that. Ngarapin po. Kasi that is not how we are created. We are created as good, mahayap, ang ginaning ginungarapin po. So, nagsabi na ning king Ebanghelyo tamo, po, datang yung panahon, may pakawani tamo, mukha rin kabisang munta. O yan, that is the right choice. Nung kabisang munta, keta king banwa, o king mapaling pane, king may kakalukong api. Nung yung kabisa ka rin, nung itimburi mo, kitang kasumangid na, at yun na keka, you have already the warning. Mabayad sa nakasanang mamili. Muna ka makisoso, ngarapin po na, kayong kapampangan. Tambala mo, just want to try. Hot surface, tapikan me po. I just want to try, nung tutuyang mapali. Iwari po, pero yung problema, manasakit ka. Ano man itong bagay ito, bakit di ngaliwa gagawan daw? Pwede ko naman sigurong gawan. Pero balo mo kayong sarili mo, manasakit ka. Uling the reality is, ang hanapin po ng gospel tamo, and at the end, only the good, hanapin po will reach heaven, and the bad, hanapin po ng gospel tamo, masilab ka. Hanapin po bala mo, it's a good warning for us. Puta po ka nung warning ya, para kay katamo, burida katang miligtas. Wari po, when it is a warning, it is something good. It is not bad. Para po kaya katamo, papaganakarapin bangka nito, alang marok malyari keka, slippery when wet. Paganakana-bante ka ma-aksidente. Wari po, no texting while driving. Bangkante ka manasakit nga rapin po sasabi. And all these simple warnings, i-associate tamo po kembia tamo nga rapin. When you are being warned because somebody loves you, at we know that God loves us, napin po tingnan warning. Nakatapa matakutan, nasabihan na kaya katamong reality of life. Siguro yun na mo kaya katamo, how we will look at it, and nano po yung pilinan tamo. You have the choice, and I hope, while choosing, ngarapin po sasabi kaya katamo, impilinan tamo itang peka maingat, peka makabaldugan, peka dakala sakripisyo, uling balo mo itang sakripisyong ita, maging bunga na nining kaligtasan.